Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa res bakuna, huwag kang matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Paglanon ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pamahalaang panlalawigan ng Cagayan naaalarma dahil sa mga nadiskubreng cocaine. 5 plantasyon ng marijuana nadiskubre sa lalawigan ng Benguet. Mga issue kaugnay sa face-to-face class sinagot ng DepEd. Mga kandidato sa Baguio City nakibahagi sa Unity Walk. Anti-EPAL Memorandum of Agreement pinirmahan na. Karagdagang tourism activity sa Baguio isasagawa. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag ng Malem Amyanan Aluzon, hatid namin ang mga may init na balita. Patuloy na nadadagdagan ang mga nadidiskubreng bloke ng cocaine sa baybayin ng Cagayan, kaya't naaalarma na ang pamahalang panlalawigan. Magbabalita, Ran de Guzman. Isang bloke na naman ng cocaine ang natagpuan ng isang mangingisda sa baybayin ng Apari, Cagayan. Yung na-recovered ng Apari Police Stations na isang brick lang yon, surrendered by certain fisher folks. Oo, so yun. Accordingly, lumabas yung result is 541. Nagkakahalaga ito ng humigit 4 million pesos. Naipasa kamay na ito sa PIDEA 2. Dagdag ito sa 17 milyong unang nadiskubre. Anim na according to the PDEA kasi doon namin pino-forward o sinasubmit o tino-turn over yung evidence o yung cocaine dahil sila ang mayroong authority to custody ng lahat ng illegal drug to be confiscated. Dahil sa patuloy na pagkakadiskubre sa mga ito, nababahala na ang pamahalaang panlalawigan ng Cagayan. Sa kanilang Facebook post, nakasaad na mamimigay ng pabuya si Cagayan Governor Manuel Mamba sa mga makapagbibigay ng impormasyon. Malaking bagay ang reward system kasi alam mo naman na rin ang mga fisher folk natin, mahirap yan. Pag hindi dagat na nakahuli, pagbalik nila walang makakain. Kaya kapit din sa patalim. Kaya ang pinakamalaga is yung reward system. Malaking tulong yan para matuluyan ng kung may hesitancy na i-turn over o surrender yung illegal drugs,
magbabago yung kanilang isipan na isurrender. Ang mga mahuhuling magtatago ng mga nadiskubring cocaine ay maaaring humarap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy pa rin ngayon sa pag-iikot ang mga otoridad sa mga baybayin ng Cagayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sinalakay ng mga otoridad ang 5 plantasyon ng marihuana sa Benguet. Isang lalaki naman ang hinuli sa Kalinga dahil sa pagpupuslit ng marihuana. Magbabalita, Charles Limon. Marijuana plant site 3, Sitio Bacas, by First Benguet PMFC. Nakadiskubre muli ang mga pulis ng Benguet ng 5 taniman ng marijuana sa bayan ng Bacon at Benguet. 3 plantasyon ang nadiskubre sa Barangay Takadang, Kibungan, Benguet kung saan aabot sa halos 2,500 na tanim ng marijuana ang sinira. Sa Barangay Kayapa, Bacon, Benguet naman, aabot sa 250 na tanim na marijuana at 2 kilo ng pinatuyong dahon nito ang nadiskubre. Nagkakalagang mga ito ng 780,000 pesos. Walang cultivator na nahuli. Sa lungsod naman ng Tabuk, huli ang isang lalaki sa pagpupuslit ng 2 bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana. Nagkakalagang mga ito ng 240,000 pesos. Ayon sa mga pulis, isinumbong ang lalaki ng isang concerned citizen kaya't naaresto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, binabatikos pa rin ang pagsasagawa ng face-to-face class sa bansa. Sinalag naman ito ng DepEd at tiniyak na may mga hakbang para matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa pagbisita ni Secretary Leonor Briones sa Benguet kahapon, pinangunahan niya at ng ibang opisyal ang groundbreaking ceremony sa itatayong gusali ng National Educators Academy of the Philippines. Sinilip din nito ang face-to-face classes ng SPED Benguet. Sa pagbubukas ng face-to-face class sa bansa, ipinagtanggol ng kalihim ang ahensya mula sa mga pambabatikos. It's just that we shifted to a different policy, to a mix of methodologies of continuing the learning process of our children. We did not, while we locked down the buildings, we did not lock down the process of learning and of education. Dagdag pa ng kalihim, hindi lang face-to-face ang isasagawa, kundi magkakaroon din ng blended learning. We are excited about face-to-face. The face-to-face that we are implementing is not going to be like the face-to-face that you are used to. Even in the most admired countries who are supposed to be active in face-to-face, they don't have face-to-face every day, every week, 6 hours a week with the teacher. It's always the dominant approach is the blended approach. Aabot na sa 10,196 ang mga paaralang nagkaroon na ng face-to-face class at inaasahang dadami pa ito. We know that there are more areas now that are under alert levels 1 and 2. So pwede na mag-start yan anytime as long as meron na rin concurrence ang ating mga local government units and of course, the schools have secured the consent of the parents of those learners who will be participating in our limited face-to-face classes. Malaking hamon naman sa Cordillera ang panunumbalik ng mga enrollee. But as to the enrollment, we did not yet reach 50% of the total 365,000 schools, meaning the others are still doing the modality. Para mapanatag ang loob ng publiko, sa halip na DILG, DepEd na mismo
ang magbibigay ng safety seals sa mga paaralan. Ito'y dahil mayroong sets of guidelines ang DepEd na magiging basehan para matiyak na ligtas ang paaralan sa gitna ng nararanasang pandemya. Nakahanda naman ang DepEd sa anumang kaso ng hawaan ng COVID-19 sa mga paaralan. Okay, yung flowers. So, how many flowers are there, children? Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Next one. Sa iba pang balita, muling nilagdaan ng DSWD ang Anti-EPAL Memorandum of Agreement para matiyak na hindi magagamit ang kanilang Pantawid Pamilyang Pilipino program sa pangangampanya ng mga politiko. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. 2 araw na lang magsisimula na ang kampanya para sa lokal na eleksyon. Pangamba ng DSWD Cordillera, baka gamitin ng ilang kandidato ang Pantawid Pamilyang Pilipino program para makakuha ng boto. Natatakot yung mga pagtawid doon kasi ang basis daw is patatanggal daw sila pag hindi sila binoto. Yun yung issues noon way back natin. Pag sila ay matanggal o hindi raw sila or pag binoto sila, i-include sila. Ito ay part ng mga pangako. No? Kulay iyayaman Nisnan ng sagidam Kaya naman, muli nilang inilunsad at pinirmahan ang Anti-EPAL Memorandum of Agreement. We would like to put emphasis on the respect that we have for their capacity to determine the course of their future by allowing them to vote without fear of losing their benefits due to their political stand. We at DSWD must always ensure that the services we give to our people are not in any way affected by any of their preferences. Kasama ni DSWD CAR Regional Director Arnel B. Garcia na pumirma sa kasunduan, sina COMELEC Regional Director Attorney Ederlino Tabilas, DILG CAR Division Chief Marlene Guerzon, NEDA CAR Representative Maris Cabato, PIA CAR Representative Debbie Gasingan, at PROCAR Representative Police Major Willie Domanso. We would like to manifest, to pledge our support and commitment to this very, very important endeavor. We from the DILG affirm that instead of ma-EPAL going into EPAL, okay, we say that the importance of good governance, which considers or which consists of transparency, accountability, and participation, to successfully implement our social protection programs, one of which is the Pantawid Pamilyang Pilipino program, especially during this election. Sa buong Pilipinas, ito ang kauna-unahang Memorandum of Agreement na napirmahan ng DSWD kasama ang iba pang ahensya para sa anti-EPAL campaign. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, mga kandidato sa Baguio City nakibahagi sa Unity Walk. Yan at iba pang balita. Abangan! The renewable energy resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyong-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito.
Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Isinagawa sa Baguio ang Unity Walk ng mga kandidato. Mula sa kabuang bilang ng mga kandidato, wala pa sa kalahati ang sumipot. Magbabalita, Charles Limon. Mula Veterans Park, sama-samang nilakad ng mga kandidato ang kahabaan ng Harrison Road. Mensahe nito ay pakikiisa sa pagkamit ng payapa at malinis na halalan. Just place anything. Kasi hindi namin pwedeng alisin yon. Kahit oversize na siguro, pwede lang ilagay dyan. Pati sa mga headquarters daw, hindi kami pwedeng mag-aalis. Ang concern lang ng COMELEC ngayon, yung pag-aalis ng mga poster sa mga na ilalagay sa mga public places at sa common poster areas. Mula sa 49, 15 kandidato lang ang nakilahok. It is good para nga ma-remind lahat ng mga kandidato, mga supporters sa talagang
talagang dapat mangyari na honest, clean, peaceful election. Shows na talagang dito sa siyudad ng Baguio, we can work together, we can talk to each other, we support each other among the candidates. I'm talking about the candidates. And we don't have any personal issues against each other. Hindi naman dumalo sa Unity Walk ang tumatakbo din sa pagkamayor ng lungsod na si Attorney Edison Bilog. Ayon sa BCPO, bagamat payapa ang lungsod sa mga nagdaang halalan, hindi pa rin dapat sila makampante. Challenge natin ngayon sa election na to is on how to ensure that the candidates are observing the maximum health protocols during the campaign period and during the election. Yun lang po ang nakikita natin. But for any eventualities, nakahanda na po naman yung kapulisan natin dito sa Baguio. We have this plan in place and lahat ng mga eventualities na nakikita natin na posibleng mangyari sa election na may mga courses of actions tayong nakahanda para dyan. Upang lalo pang matiyak ang kapayapaan, nanumpa at pumirma ang mga kandidato sa Pledge of Integrity ng COMELEC. Sa pagsisimula ng local campaign period, tiniyak ng COMELEC ang kahandaan sa muling pagsasagawa ng Oplan Baklas. Night ng 24, marami nang magkakalat na campaign materials yan. So I would just tell the candidates, remind the candidates na please observe the placing of posters, your posters in the common poster areas because in every barangay there are designated common poster areas. Yun lang ay nakatali pa rin ang kamay ng COMELEC pagdating sa pagbaklas ng mga campaign posters na nasa private property. Dahil ito sa umiiral na temporary restraining order na inilabas ng Korte Suprema noong March 8. Opisyal na magsisimula ang local campaign period sa bansa sa Biyernes, March 25. Magtatagal ito hanggang sa May 7. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. Noong araw, ang simbahan ay nasa sentro ng isang munisipyo, ng isang syudad. But this modern times, yung mga simbahan na ang lumalapit sa ating mga barangay, sa ating mga place of residences. And a question has been raised. Pag ikaw ba ay nasa subdivision, pwede bang gawin ng kapitbahay mo yung kanyang bahay bilang isang simbahan? So again, meron tayong Supreme Court case dito, yung Geronimo versus Spouses Calderon. Bumili sila ng lupa sa isang developer, Silverland Realty and Development Corporation, at yung kanyang kapitbahay ay nagpatayo ng bahay at ginawang simbahan. So, nagtanong siya, pwede bang gawing simbahan ang isang bahay that is located in the subdivision? Ang sabi ng ating Korte Suprema dito, ang isang subdivision has a character of privacy. And where a subdivision plan has been submitted by a developer to the Housing and Land Use Regulatory Board, this is only for purposes of residence and housing. Hindi nakalagay doon sa approval ng Housing and Land Regulatory Board na pwede itong gamitin for any other purpose except housing. So, dito sa kasong ito, the Supreme Court prohibited yung owner of the property inside the subdivision to use yung kanyang house bilang simbahan.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Karagdagang tourism activity sa Baguio, isasagawa ang kwento. Susunod na. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Handa na po ang Baguio City na magsagawa ng mga karagdagang aktibidad na makakatulong sa pagbangon ng turismo. Magbabalita, Ren de Guzman. Sa paunti-unting pagbangon ng lungsod ng Baguio mula sa pandemya, selebrasyon daw ng panagbanga ang isang patunay na nagbalik na sa normal ang lahat. Ang Baguio nagiging pioneering in terms of activities that will help us recover. Nag-restart tayo ng tourism 2 years ago, pero I think it's the Panagbenga 2022 ang nagbigay ng a highlight how we can now really fully move forward to the better normal. And we're the first festival, I think, to officially push through this year. No, all the big festivals that are normally in January and February did not materialize, and we are the first really festival to launch and push through, albeit in a smaller scale, but still with a big splash. No? Dahil dyan, pinagpaplanuhan na ng Baguio Tourism Office ang pagdadaos ng ilan pang aktibidad at selebrasyon. For this year's edition, scheduled on April 21,
no, that will actually kick off our summer activities. And we're talking about yun nga, how to revive or even reformat yung Lucky Summer Visitor for this year. At the same time, towards May, we are also preparing a grander scale of the Sabsabong Timayo, no, which is the floral sculpture showcase sa ating Rose Garden. Nais din nilang magdagdag ng mga aktibidad sa Sunday Market sa Session Road at pati na rin sa Night Market sa Harrison Road. Sakaling bumigat ang daloy ng trapiko dahil sa mga susunod pang mga selebrasyon, handa ang traffic unit ng Baguio City Police Office. One observations na inaayos natin together with the city, especially yung LGU, is yung to accommodate parking. Yan po yung isa kasing problema natin sa Baguio. So, pasalamat tayo. Pero yung definitely yung parking ni SM hindi kasya. So, we allow roadside parking through the pinayagan tayo ni Mayor na gamitin itong mga kalsada, although pinagbabawal. But just to accommodate the visitors coming up. Sapat daw ang bilang ng traffic enforcer para bantayan ang mga critical area. Sa datos ng City Tourism Office, umaabot na sa 5,000 at pataas ang umaakyat ng Baguio City kada araw. Inaasahang tataas pa ito lalong-lalo na ngayong summer season. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.